Idi kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kada kita nagtutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Malamyo aming nga sangapada papagayam. Manipo dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubut West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Idi kalman layan. Idi kalman layan. Kada ito iti pagayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, Mr. IKL. Idi kalman laeng Manong Nemi Ruiz. Papagayang padaanan nyo ti pakasalitaan ni June. Baka ni pakasalitaan ni John Buddy Beluso dito. Neran-rana pa eh. And please share this program. Share. Tapos na doon tayo nagdadanggay iti unos ti may sakit guduwa nga oras. Kumusta kayo amin? Ganito nga rin din na erogi nga ibasa ti pakasalitaan ni June. Sagodahin nga rin ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng Manong Nemi. Nagring ti cellphone ko ni Loida Manong Nemi ti tumaw-tawon. Ni Loida Manong Nemi nga hindi pa ilaeng kat kurso natakmet kabutan na pintas. Iso na laeng taddan kaya na ayat ko addan nubiak Manong Nemi iso niya Annabel. Mga opisina kidin Manong Nemi adda makatawanan nga agtrabaho. Makatawan mo ito nagtatrabaho Manong Nemi ni Annabel. Nagkaradwarang kami ti college. Nagtulagan mi Manong Nemi. Nanulagin di makaornong kami kadagkasar kam to. E din to ta amok ni Loida Manong Nemi ti may nga party. Nagkursunada, sayang. Kumakit. Hangko pa nga amo ni Annabel ko naktinakan ko. Gabuto na lapsat Manong Nemi pang model. Hindi ba nagamamumi, panagsasalita mi, anak gayam, di may isang kaming ti militar Manong Nemi, Kernel, kendwa nga soldado Manong Nemi, ti kakabsat mi, iso ti bordag, agtab-trabaho matin Loida man. Sinong batak nga rod? Hello Loida, nakatawag ka man. I miss you. Abay, katawa ka. Abay ko mga manis na. Miss ko dito party nga panagamamuta and then nakasingsingit titunggal may sanggarata. Kasla nabayagan nga gamamuta. Kan kasla adan relasyon ta. Sumgar tiriknak Manong Nemi. Kasla kano adan relasyon mi, iti kinasingid mi. Mabaling ka di nga kita ta. Inton kano, after office hours. Amom dati ka barbaro nga open nga first class nga restaurant. Amok. Nangin na lagi ti lako sa jay. No, di mo kabaylan tagbayad, di sakton. Tagapapay mo ta. Nga siyak ti lalaki kita, siyak ti pa ilibre. Mabaling nga di? Pangdagasakyan ka. Agdanon tanto lang yan sa jay. Okay ba? Sige. Abi ka din nga saan. Thank you, June.
And I love you. May katawa ka manin. Abayawan ka dito marik ng ngayat kanya. Susunod mo kumati saan nga kayat kan ka. Nga mata girlfriend nun. Andan? Sino kay kayat mo kanta kami? Iso naman siya. Madamdaman to na pagsalitaan na rin. Manong nemi tumangtang nga tila pahayag ko. Mangideta kita itinapintas. Nga anak ti may soccer ng kalbasan ti office hours manong nemi tinawagak ni Annabel. Sweetheart? Agawis ka? Timawagak na. At atendara ka nga party. Baka kunak no tawagan na kadi baga mga dinner na. Mabalin ti sumuron? For the boys lang na eh. Sige. Sa bagay, adamat awis kanya birthday ti karuba mi. Oh? Sakto na ti umay. Ay, saan yan? Sayang na taawis ti barkadam. Sakto latan ti ba birthday ti karuba mi. Nanumulang ang birthday, pansit kanula. Ayos na. Sige. Into no Friday afternoon lang yung panagdata. Sige. I miss you. I miss you too. No Jack Mariro manong name dahil pa lang ti umuna pa nagulbud ko kini Annabel. Hang ko yung bagakang kuha na manong naming at date ko tibay sa kabarbaro nga class nga restaurant. In parking ko manong name ti second hand nga kotsek iti parking area ti restaurant sa Aksimrek. Adan, pinayapayan na kon. Wow! Timak der, sumabat. Iti sasabat na manong name nakasagana takyag na nga. Agin narakop kami. Wano bineso kami. Inarakop na manong name sa nainamalan digiti lips ko. Wow! Nagkatawa ka di manen? Nakaimimas digiti lips mo. Sino na imas? Kanta kami. Ni Annabel? Siya. Apay nga mo nga Annabel tinagan ti girlfriend ko. Kadimbagam. Kadi, naimas ka ka. Oh, really? Manong name kaslasan at pailang ang mamati. Naglanangan di ka di bibig mi. Naraman akong di ka di bibig na. Naanglab ko manong name ti banglo. Iminom kami manong name champagne. Kabayatan or orayan mi ti order mi. Nakada to. Baka saan ta nga makanamin na ito eh. Di iyawid ta. Iyawid ta? What do you mean? Ituloy ta't uminom sa jibalay. Di mo kaya't? Awan ka duwak. Naka-duty ni Papa. Already ganito ang lalaki ang kamsat ko, naka-duty na. Ni mamang mo. Awan ni mama, danapanan na. Di ka tulong niyo. Nairanranamot ka, ada date da. Paayan na. May salangagpat na. Manong nemi masaludsud ko no si kakumatis yak. Paayam ka di. Di kasla gumaw kawawa nga napintas ang babae. Paayak ka, danubyak eh. Sabali ka, sabali ak. Ngayon saan ko nga pinaay manong nemi kalbasan nga nakapagrabi kami. Pina-take out ni manong nemi, take out mi dikiti sa amin nga nasida, nakan. Sa kimatang at magas ti grocery manong nemi, iti dakil nga champagne. Tsak na tamat mabartek ko tinakam ko. Hanggang tsaka mo. Tasaan nga na di champagne tinakabartekak no dikat dagiti arakop, agek, aprus ni Lloyd na kanyak manong. Awan nagpeso kadua na dududuang kamlang manong nimiti may sanapintas nga balay. Naginom kami, nagpulutan kami, nagkinamatan kami. Bumaran ti bagik manong nimi. Nag-shower. Kinanak. Nag-shower na nga doon. Di mo kadipay, di yung kadipay napadasan. Kaya ni Annabel tinagidang nga nagdigos. Sampay.
Di padasan ta. Agad ang tagagdikos, sweetheart. Kastang harod tinapasamak manunemi, iti day tagundaway nalipatak nga danubiak nga ni Annabel. Awan ti sabaling at dati panunot ko manunemi kendrik nak no di, mang tunoy ti kayat ko haragsa. Nagsinabun kami manunemi nagpintasin na ti pambagina. Champion manunemi. Pero may nagtangsit ti barukong na. Imalut ti pamagina nagkinis ti kutis na. Ore pasarangan ta kunti kanyon ko nak. Saan ko atis saagan deti ko nak no sirabawa. Nagsinabun kami manunemi kadidita nalpasan ti pa nagsinabun mi. Nagmaymaysan ti bagimi ti sirok ti shower. Kasta o ni manunemi ti kinapawot ti panaglanang dagiti bibig mo. Timpababak ti bibig ko manunemi kat adda akon ngagdedede ti barukong. Nangagkumat manong nemi ti asog ka na reng-eng na. Oh, June. Oh, June. June. Jack amo no apa yung idurduron na ti ulok ng ipagbaba manong nemi. Siguro, kaya't nakanek ipakan na manong nemi ti kuweba na. Di mi pa inaramid da ito kini Annabel manong ngayon inaramid ko kini Loida. Inbarabaw ko ti may nga saka na iti abagak kat daytan. Kaslaglag tartaraunen nga urbo na kalding manong nemi iti napukal nga pagtarunaan. Kastaonayan manong nemi iti panang kaan ko. Diyak agamak gabutan naka-imimas. Nagsanap-sapak manong nemi. Kan talaga apag pagisuunay ta naakaba kan atidug ti dila. Hagriyawon manong nemi ni Loida iti narimnas nga marikrik na. June, napanahon, naminduan. Naminduan? Ibmakdera kon manong nemi apag isumit nga iti trakder ko. Igem kon ti armas ko manong nemi nga inyusok ko. Petan. Gabot na taytaya agad nga misuna manunemi sa islim ti pamagina, binagkat kon ti patong ng empangato, apag isun manunemi nga naisalat, naisalaten man. Kaya na mismo manunemi iti nagpangato nga nagpababaya, babayan ti panagkapit na iti tenged ko manunemi, nakapapautak iti di agundaway. Taori lang namin talo ni Suna manong nemi. Sa amin intuloy manong nemi tirabaw ti kama. Dito yun nga intuloy minta naggabo. Amo naman timangan manong. Banag ng sampay nga naramid kanyak ni Annabel. Super nga talaga dito mga babae. Sana nagbabawi nga si Murot kan kuana. Kan unag patpatnag kami okay lang. Kadag pa yung sumanong nemi kaslawan turog mi. Gabotado pa ti mainom manong nemi tuloy mi ti iminom iti uneg ti kwarto na. Gabo siguro ti bannog ko ken inom ko nakaturog ka. Nadya ko na mo manong nemi nun si marunong na pasama. E di makariingak. Kita oras ti cellphone ko. Alas 7. Kasano nga rin ng mapanak mga opisina ita? Awan manong nemi ni Loida itisibay ko. Gabuta. Adda. Banyo ito nagkwarto na. Napanak ko nagdikos manong nemi. Sinapol ko ti arwatek. Insuot ko. Rumarak ko man iti siled manong nemi di bigla nga naglukat. Kat lalaki. Tinangilukat iti daw. Nukas takit po doon ko na ni ading ko. Nga nagpatpat lang kayo. Ay, siya na Lieutenant Rasus. Timanungan ni Lloyd. As makitam, nakainom po rumayak, sang-sangpet ko. Nag-duty ak drabi. Adapaltog ko. Saan nga mabalin?
Na makapanaw kita ito nga balay king malpas ti kasaro. Kasar? Ano na ito? Pikot? Diyak man mo ken ka pare. Siyempre ka ti balay mi, baka saan ka makarwar dito nga si Bibiyak. Nasamo ay kasar ti kamsat ko. Inyim, sir, adano biyak, api nga rod nga ginaraw mo ti kamsat ko. Sami kayat, nganta kami, nakakamsat na nga lalaki nga military nga ti amami kat adda ito serbisyo. Maloko-loko ti kakaisuna nga babae nga kamsat mi. Kinabudno na. Addan da papake ni mama. Adda bayan sumagmano nga umay mga saksi ti kasaryo. Dandanin umay ti padi. No! Saan nga po na ito eh? Saan nga po no? Nakalaalisto kan tumil ngamin, John. Hindi mo na lang lawan. Nga talaga indran talaga ni Loida. Isus sa po aya. Dahil taka. Pamagay mi, hintayin ni tuloy nga iba sa rito pagkasaritaan ni June. Manong nemi awampulos tinaaramida. Nakalawlawag nga pikot ti amin. Inanak ti cellphone ko manong nemi tapno tawagak ko man ni Annabel. Ngim, nakiktutak. Idi agawin titinyente ang kabsat ni Lloyd. Hey, kaslakit mo sa nagpasalakan. Kasunod, pagpasalakan pulis. Kayong mo ti pulis. Awagak ko man ni... Sino? Di girlfriend ko, sir. Adaga yung girlfriend mo. Api nga sinagid mo ti kabsat ko. Sir, agpadparat nga lalaki. Nalawag ang pikot ti amin sa ngadi. Pikot di pikot. Ngam nangig mo matikonak. Di mi kayat ngagsagaba ti kabsat ko. Kakaiso na nga mabahay nga kabsat mi. Saan ko nga iten ti kabsat mo? Api nga rin gisinagin mo. Lalaki akas kayang kamawatan siguro. Pawanin ti ato pa nga rason. Samon to lang maalat cellphone mo numalpas ti kasar. At dati padi. Sagana ka lang. Ang kansapin ng bigat. Loida! Kuya, hampay na nga na ito yung groom mo. Sige, baka hangkay pinambigat. Ang pinambigat ti bride ken groom. Nakalalis to dagiti pasamak manong name. Shotgun wedding tinapasamak manong. When, tano saan nagngagwen sa when? Yes. Yes, Father. Yes, I do. Baka no. Bang kayak lang nga rumwari ti dayta nga balay manong name. Hindi malpasen ti kasal ket nakapirma ako nit marriage contract manong name. Tinawag ako ni Annabel, tinaitad kanya ako manong name ti cellphone ko. Si Mungman. Hello, sweetheart. Annabel. Ako ba may isang oras? Ako ba may isang aldaw? At adakas ka napasamak. At adakas ka napasamak kang ka? Nadiskrasya ka? Anya? Napasamak kang ka? Saan ako nga nawaya? At nasawak. Liplip pa sa laing tikasar. Shotgun wedding. Napikotak, Annabel. Iso kang pakawanan na kuma. Anong name saan ko nga nangig no anyat tinarabawo no inaramid ni Annabel. Pinutan na tilin niya manong name di baliwag nga tawagan unattended. Ngayon kasla mabuy-buyak manong name no anyat mapaspasamak kan ko anak. Baka no arayaten da gabot ti panakatali mo daw na
Uno saan kat na pa ni JCR, tapno sa diyang agsangit, ngagtabtabog ka. Kasi na Jack pulos nam namahin ka kasto ti pagtungpaalan ti Ene at Miki ni Annabel. Anong name? Ni Annabel ti patpatag ko sa ti first and last love ko. Ni Annabel ti nagikuwak na virgin. Idinto, ti ni Lloyda manong name kat nalawa. Pinisit ganak ni Lloyda. Sweetheart, abay naramid mo kanya ti kastoy Lloyda. Nagbabawi ka? Pinikot na. Pikot na pikot. Hindi mo paggamanan, awang gastos mo. Nagkasarta nga awang gastos mo. Ang kaalanin di kiti arwatem. Nagned tan dito'y naglawat ti kwarto ta. Apa yung naramid mo ti kastoy? Apa yung naramid mo? Obvious ba? Siyempre, kahit ka nga baling asawa. Naglayang ka. Yung tagahanin mo. Di mo tumahalat ipusok. Tinapasama ki dirabikat de jila yung tinapasama. Santon nga maulin. Hanya? Di ka ito nga tamailiw? Oy, balbalaakan ka. Padasan ti makisinarak iti girlfriend mo nga ni Annabel. No saan nga isunod matay? Matay ka nga dua. Manong name awang nga ron tinaramidak. Pidagawid ako diti balay kitim pakamuk kada tatang gininanang tinapasamak agnangangada. Agwing-wingiwing agnangangada. Jadi awit ko di kita arwatek manon nemi ket nagawid ako iti balay daluyda. Siyempre, impen-pen ko na di kita arwatek iti kwarto miya doon. Sweetheart. Bagakayat mo, aramidon taman tinaramit tayo drabi. Ore nga tani itayam ita. Di ka kaita sa gitan. Nagtungpalag lang, inyig ko dito na watek. Nung saan nagtalin ito ay rumuharap. Papanam? Makamuk din. Oy, padasam di saan ang agawid no rabi. Papatayin na ka ni manong ko. Nalastog ka gamot na polis. Lagi di kakabsat mo kaya ti amam. Padasan nak nga dangran, padasan nak nga ugtan, padasan nak tangsitan, magitam. Nagipulong ka kadakwada. Mansuhan da ka. Kaskalasaan nga ito kada, Lloyda. Ididamo ka makita rin naraem ka. Nakapimpintas ka, di ba nagkita? Nga mamunta, di ba nagkita ka? Inigkas ka. Ha? Nakigtuta ka ditong pain na... Apo, sikapit ito mong pa, ha? Lalapadasem. Apik sa panagsasawang kanyak. Di ba nagkita pa kanya kita? Inigkas? Idin ito nakastaonet, panang mansom kanya kidrabe. Inigkas ka. Namunot ulitan na. Kuya! Sige, kipulong ka. Pimampanawa ko manong name. Nawa, diyan ka muna sa dinot, kahit ko, turugin. Naban ko sinarak manong name, dati abarkadak, idiadak pala ng iti high school. Pare, bigla ka man nga ito eh. Kahit ko tuminom. Gabo ka dita, ito yung lugar, kahit makapulutan kahit aso. Nabayag nga dyan nagpulutan, di karni aso eh. Kahit pumarti tayo Mamata dito eh. Lugar tayo kahit naimas, di karni ti aso, rabang iparapalit da. Madama kami nga gininom ka nagpulpulutan, manong nemi kiniberto, din istoryak tinapasama. Kasi saan nga mamati? Kasano nga rin ni Annabel? Awanin Aramitik namin na papuspusan. Tap na makaadayo akit na yung balay. Saan kong eten ni Lloyda? Daatap ko pagkadikit, adaing kamat na kanya. Tawag-tawagan nak ni Lloyda manong naming ang saan ko sungsungbagan. Marik nagtiinom ko, idagawit ak manong naming. Sinabat nak.
titenyente nga manong na. Nagkapuam. Paano ko nak, sir? No, sa dinuman tinagkapoket. Baka wanti pakialam mo. Anyat ako na. Pinarusukan nak manong naimi. Lapadasam di mo malas. Anyat yung bagbagam itikapsat ko, ha? Apay kasi iti bagbagam. Inigas ti panagkinam kayo kuha na. Ito na kaming pinas na kalablapsat. Kasi panagkinam ta kabasat ko. Gaputin na ramid yo. Pinikot dak. Jak to pulos maipayan tinagsak ti kabsat mo. Ay, kasta. Kat no papatayan ka? Sige. Napimpinas pa yun no papatayan dak. Tapno awanin ti problema. Awanin ti panagsagabak. Mo yun siguro kat mapagkil dak. No. Mabaling kay isaklang. Naturad ka? Ha? Naturad ka? Agisaklang ka? Ang nakakaso? Physical injury. Apit ka mo? Abuse of authority. Nalingkag sumumbat. Sige! Apit ko na saan ka labanan? Sige, paltugan na paltugan na. Kaya kumay ko lakmanin. Ngam naganaw matlang ni Lloyd na manong nene. Kuya, huwag na. Huwag na, kuya. Pasensya ka na ganimanong ko. Sige namin. Apay, nabartek ka. Nakatarag ka. Umeran, sweetheart. And then she said, man. Manong nemi, kaya't siguro ni Lloyda nga masusurok nga ipategisun. Nga reda taga po naman ng naming nga nakalalailo kanyak. Kat pinagkarina, di kiti kaabsat na nga sanda ko na tangrang, kan sanda ko nga ungtan, uno anyaman, pagibiyangan. Makabulan, 2 bulan, 3 nga bulan. Lloyda? Nagdakilan na buksit mo. Abay, jak ka din ay magakan ka. Masiko ka kun. Kinamta kinalaing mo. Dede lang may isang harabi nga sinahagit ka. Manong bulan netan? Makabulan. Deta kasta kadakkel na. Bubulan pa lang. 2 nga bulan. Kahit ko, mabangta pa-check up. Pa-check up nga niya. Agpat pa-check up mo. Sumuro taktukin ka. Hindi schedule check up mo. Tuloy-tuloy ko madlata nagtrabaho ko manong naming agawid ako met. Iti oras pa nagawid. Nang sana ka naragsak. Numanang kumawil ni Lloyd na manong naming iwalin ko. Hanggang hindi na pa nagpa-check up, kinuyog ko manong naming ti doktor nga mismo tinagsalud-suda. Doktor? Mister, manong nga bulan ti sigog na asawa. Apay, 4 nga bulan. Sigurado kay doktor? Sana nga kamali doktora. Apay, ada data itig-asawa kayo, di ba? Saan ko nga po ito, doktor? Ang bibiyang kulitan. Basta yung bakilad sa sungbat sa lutsod mo. Hindi makakawid kami manong naimi, dito tiga po na siguro niya. No, apay ang pinikot na. Saan ko nga po ito sigog mo? June, diyan kaming kayat nga, nagsikugak, nga awan ti mangi kasar kanya. Papatayin naklaki, hindi na papakin, hindi kakamsat ko. Kakaiso na kakamsat na nga babae. Kat puro militar, di kiti. Kamsat ko hindi amak. So, pasensya ka na. Hani malakayop ka. Nagbalinak lang kayo mapanikip buktas. Gaputa si kahit ko nga mangitakder ti dayaw ko nga buta. Hindi pala akras ka. Sino nga tipod nung amana? Saan mo nga saludsudin sa sino? Apa nga saan na kayong kasar? Saan mo nga saludsudin pa? Basta. Pauna yung tinaramit mo kanya. Lloyd na. Tinadalo mo nga namin pinsan ti biyag ko.
ko. Ay, dinadail mo na yung pinsan ni biyag ko na nanagata. Sikan tumat kami nagsakbay. Sika June. Ituloy-tuloy nga iba sa ating pagkasalitaan ni June. Ada na kitiguntawoy nga tawagak ni Annabel manong naming am unattended. Ada na kitiguntawoy nga kaslakayat ko mapanpasyarin ti balayda nga mabutay nga. Nagbaling nga lang ang kontrol ti biyag ko manong naming. Tawarin no sanda ko nga pakibyangan ti pulis nga kakayong ko ken manu katugangat nga manging pangpangdadalat na. Aging ka manong naming impas ngayen ni Loida ti saan ko nga putot. Lalaki. Awan di bibiyang ko, orean yan ipagpalagan na. Awawagan na lang manunay ti Alex. Tapi nga saan nga, hamon pinagbalin na junior. Kasi ano ko mga junior? Kat junior ka lang aro din. Kat deterred ko ma. Takayat mo ko mga rod. Kat di mo at bigbigan. Saan nga bahalin, sweetheart? Yung tumabalin akon. Alam tumanin tapututan na. Tapno alak mo tumatin. Putot mo to. Saan ka nasagidan? May liliwakan ka. Siguro. Kasi sinarak mo na si Annabel ala. Kaskalasang nga ito kada. Ibagmanan kaslak lang. Inigkas. Makitak. Madamag ko lang sinarak ka na si Annabel. Papapatay ka. Nasisiat pa etap na awanin ti problema. Di mo laan mo no kasakanot kadagsen ti barukong ko. Nangala manong name ni Loida ti Yaya tapnong subliso na iti opisina. Korek sang sangit manong name ti anak ti asawa. Tsak latag eskaso. Tsak kang ingas eh. Guwapong sang kumat nga kay ingas. Aging ka manong name nga dan talo nga bulan ti anak ni Loida edi man manumat ang masapang agawid suna. O bibiyang kulat na. Orenot mapaspasama ka. Naging ka kinasarita nak manunemi ni Tenjinte na manong. Apo hindi mo tinggarin ti asawa. Tinggaran niya kayo. Kat mo masamat nga, maladaw kang kanang maladaw nga gawin. Kas may nga, kas kang asawa na tinggaran. Adamat nagam naman o. Iso, kayat na, di iso. Api kaslawang bibiyang mo iti asawang. Napilitan na lang ng asawa keng kuhana. Aging kakalita, kita mo masusurong ipating, kadadal anak yo. Bayaw. Pakawanin na napakabasulak, na ibaga keng kangasang kuputot. Di anak na. Anya! Na, sige. Danugan na, pakidin na, keng ka. Hanggang ramat paltong. Api kasi ko lang. Api nga di mo pagsalutsudan kapsat mo. Kwenta rin. Amom siguro nagkwenta. Awang siyam nga bulan. Iti pa nagdinamik ni Loida. Ngayon pas ngayon nanti anak na. Di awatabul. Wala, ada ka naman napaspasama ka na kayo di. Dahil dyan lang rabi nga panang pikot yung kanyak. Isulahin ti panang sagid ko iti kapsat mo. Kanya? Api nga talaga yung bagam. Pinikot dak. Di ka lang makadlawan kayo. Ape ko mga, no, ikasara ko kumati kapsat mo, ape nasa nga, napintas, di pa nakaisagana na. Sikandi ang saludsud iti kapsat mo. Nasasino ti ama, ti anak na.
Naging ka manong naming nga pinulutpot da nagpaiso isuna. Ngayon dito sumangpetak manong nami, sinabat na titinyente manong nami nga kayong ko. Bayaw. Ay, bayaw. Napagpudnumin eh, Lloyd. Medyo gayam dating ang boyfriend na nga, Alex tinagan na. Isot nakaalaan na. So nga Alex tinagan siya kaanakam. Alex Jr. Amo ka din nakita pa nakirestro na? Saan ko nakibiyangan manong? Nga ni Alex, isumunod kabil ng ama. Dakala pa ng luko yung kanyak ti amin. Pasensyakan. Di mo amo akas na. Ngayon saan nga bale? Alis tumat lang nga, mapaanal, ti kasaryo. Anya? Kaya't yung mapaanal? Kaya ba nagsubli ni Alex? Nagsinubyanan na. Nakasagano ka numit lang nga. Mga saway ti kapsat ko. Ano natin napasamag di biyak ko? My God. Abay na, maraman nagtikas ito yung klase ng istorya. Ang gasto sa padakaanal, ti kasarbi, ti kapsat mo. Ako pagtanagang. Dani Alex ka nang taggastos. Well, and so good. Pasensyahan. Di ba nakariribok ti biyak mo? Okay lang. Okay lang. Mawas ng bayaw. Maragsakan nak. Gapota. Nagkapuking ka amin di kita bayaw. Nawas nga mala. Mawas nga bayaw. Jack, may ladawan no anyat marik na kinidita agundaway manong naimi. Idagsarita kaming kiniloida. Pasensyakan, Jun. Si Kati, nalagip ko nga tinawagan. Nga pikutin. Well, alisto kamat kami nga mapikot. Di kami pulos makadlaw. Dati may tinistik ko eh. Happy nga pinapikot akin ka. Pasensya ka na. Happy kami kasi dito pasamak. Bigla kami nagpukaw ni Alex. Idin to ta. Masikuga. Jakmat kayat nga dumakil ti tiyan ko at maduktalan da papa. Kaya nagkikabsat ko nga polis. Nga saan ka nakasaganan ni Alex ka mangikasar kanyak. Gusto nga sadyahin na. Tinaramid ko. Anak katawaang. Nagasawa ka din na oras. Kanaraman aktikas kang ka. Nainigkas. Haan? Pinagbalinak na biktima. Dagiti pasamang tibiyat mo. Katsapi ko mga rod. Tapalubusan na kon. Ala ko na kita ruwatek. Tagawid akong sa Jibalay. Ngayon masapol ha. Tinulong ka tapos alis no pa nakaanal ti kasarta. Yes. Kahit ko unang nga maanal nga dagos. Nga da kayo taggastos. Kano kasano ti kaayat mo nga mawaya-wayaan, maanal ti kasarta, kastamat kanya. Nagpakadakmat lang manon nami ti mawas nga katugangak, sir. June, pasensya kayo. Ay, siya na kami, tirumping at tumawat ti pamakawan kan dispenser kang ka, June. Limi mo kasi taramid ti anak mo. Nagyamang kami. Iti, panang kalob mo kang kuana. Panagbaling ko ang panakibbutas, sir. Alala, kasi tinapasamak, kasi bagada siguro nga paanal da dagos ti kalesayo. Tapno makapagkalesa da Alex kani Lloyda. O kasi napasamak, gaamo tayo meten, wala problema, mamali mo tumasidig kanya. Kada kami karagitan na ko. Gama na siya. Nadari kita yung problema. Kanagyaman na, iti na minsan gundahoy kita. Nagnaidak iti dito nga balay. Nagpakadakmat ka nagdidua kayong kung anong naimi kat naisam damat nga nang palubos kanya.
Timanaw ako na pasimbang patmatin ni Alex. Katnas mas daw datatang gininanang rekapsat ko, idi bagak tinapasamak. Hala ni Manong, kinapang kala rimaman. Rimaman ti ana, sa bali nga babae, kan rimaman nga, nagkasar. Ito shotgun wedding. Kasanong orditan, anak, kahit ni Annabel. Anak damakin ka ni Annabel. Hindi kita, dinamag nga, naka-schedule ti kasarda ka rin jay, nangyasukatan na ken ka. Kanya? Akit awa mabalim mo. At nag-asawa ka maten. Siguro akit inaklon nan dagiti agar-aram ken ko na kita. Di ka man kami matawagan suna. Nagsukat siguro na SIM card. Manong, apin nga saan mga mapampasyarin ita? Sige, inakarot pasyarin. Akit manghang ka pa ya. Hanintan. Sadyay ito ng mangan. Anak ka ng sadyay. Nanitatan, kaslada sa bali nga at dati panunod na. Ninanang naman nun nemi, edi nang ilukat tiri daw. Ay, June! Nembag nga rabiyo na na. Kasla, at ba nagamak mo nga, sumrek. Kat dati-dati mo sumrek ka dito eh. Pasensya ka yung tinapasamak. Ala, sumrek ka. Ni Annabel. Ay, kasasarek na nita silad na. Liplipas suminga na ngay. Mabaling natin ang kasalita. Mabitlayang tapagunyak. Edi rong muar manong nemi ni Annabel, edi silad na kasla kahit kong harakupin. Mailiwakan ko na. Nabintas man ni Loida manong nemi ngam sa bali ti pintas ni Annabel. My first love. Never nga Rabim, Annabel, flowers for you. Inawat na manong nemi sa namadlayan diso. Tugaw ka? Nagtugaw men. Ano't masapol mo? Saan ka di ka mabutin? Baka maamuan di ka kakabsat ti asawam. Di ka kakabsat ng polis. Ngayon may ka dito eh. Amo damat nga rin istorya. Ang mga may ramraman may ramraman kami. Awan ti pagdanaga Annabel. Intun bigat. May marugyan doon na ma-process ti annulment kalay sa amin kani Loida. Annulment? Inistorya banong nemi kini Annabel ti aminan. I'm sorry. Nagbali na ka na rukop. Nakaruk-rukup ka. Di ka pulos na kabagketken. Di ka pulos na kadlaw nga pikot. Pero arabidin ka na diyang babae. Diyak pulos sinusurong inayat. Kinabod no na, dahil nga rabi nga para kapikot ko. E di para kinain ko kenkwala. E di pa nagdanamis ang kupulos nga sinagsagit din. Kasi sinagin mo pa kuno saan. Sumilaso. Kaya ko itan. Kahit ko nagsublikan ka. Tasi ka, tipatpatig ko, kaya tipatpatig ko, tignan na yun. Jun, itidandani doon nga tawen. Ado di kita napasama ka sa bali. Tapay? At Danubyo. Managip mo ni Maynard. Tinapigan, hindi nga karibal mo. Hindi na mo na nga, awantan. Kananong at nanong mo pasyarin. Intuloy na nangarim kanya. Naging ka nga.
mapamplanon ti kalay sa amin. No kasta, awanin ti pasit ko di ta puso. Sa angarit at saludsud. Ti saludsud, awanin ti gudaway mo kanya. Gabot adan sa baling agikot iti puso. Adan mangipatpatig kanya ka sa bali. Iso ka din ti patpatig mo. Ni ka din Maynard ipatpatig mo. Kat saan na kun nga patpatig? Kasta ka di Annabel. Nagsan na ilaeng ni Annabel manong Naimi. Di na sinungbatan sa lutsud ko. Aging ga nagtimay ket ko nanam. Idalang namin sa nakalman. Iminak pinasya ni Maynard. Ket napagsalita mi ti kalaysa. Nga planon man ti kalaysa mi. Uwan ko nakmet. Makikalay sa kakadikan ko na. No makikalay sa ak, anya terminem. Nisod ayan tiraksak mo. Awan ti maramida. No ba nasakit? Nasakit. Huwag mo ka nasakit. Gabot direct na akong dito ng sakit. Jun. Amon na kumanuan at napasama kanya. Ititimawag ka kinimbagam nga nalpasan di kasaryo kini Loida. Nga napikot ka. Amon na kumanuan at napasama ka rin. Inararayat dak. Gabot amanin nulumos aglos doyak. Di mo ka dinadamag. Nga pinatas ko pa yun nga kinatel, di bukod ko. Bunod ko biyag. Gabot di kasi nga kasakit nga naramid mo. Di ba nagbalin mo nga narukop? Nagsakit. Ngimimbag na tarig na ganak kanya kakabsat ko. Dagiti ko opisinahan nga nagpatpatid ka kanya. Kanimbag lagi din ada ni Maynard. Mabaling ko ako naen nga ni Maynard, isot ng tulong kanyak na nakapag-recover. Ni Maynard tinangagas iti sukat ti pusok yung palay mo. Nagsakit, nakasaksakit tinaramin mo. Iso nga paaramid mo mat kanya kita. Kahit nakmadabalsin, kasta ka din. I'm sorry. Dahito lang ang gundaway. Iti may kanat ti gundaway nga pakawan kayong Annabel. Pakawanan na kuma. Nabayagan nga napakawan ka. Iso nga akong magtanagam. Ulitek ti sarudsud ko. Awan ka din ti pasit ko di ta puso. Sanak ka din nga ayaten kat di Maynard din ti patpatig mo. Ha, Annabel? Saan man nga si mong Batman o Nemi? Apay nga saan nga sumangbat? Diyan ka mo ti sumbat ko. Gabot agal alanganin. Agal laala tirik nam gusto ka di. Diyak na namahin nga agsubli ka. Kamok ka na pukaw ka nga naming pinsan iti biyak ko. Diyak ba nagspektarin maanal ti kalis tayo. Gusto nga diyak mo ti sumbat ko. Saan nga dagdagan na namel? Mawatal ka. Saan nga rin nagbaybayan?
nga magsubliak to. Uri no kasar kamin, kini Maynard. Agsarta nga klo ang subli sa anak ton ng umay. No kasawa kaya ton kini Maynard. Pasusuruan ka tumatin kalipatan. Namin duha ak nga napan manon naming tapno ni kastakit ituloy ko nga lukoy yung tirik na ni Annabel. Aging ka manon naming itimay sa ngarabi nagring di cellphone ko. Haan nga nakapunbok. Sinong batak? Hello? Hello pare. Sino eh? Ni Maynard. Maynard. Sige kaya. Si kaya din timawag tapno. Itawag mo no, inton ka ano, ti kasaryo kini Annabel. Awan ti maangay nga kasar pare. Tapay. Si kapay lang tipat-patag na Annabel. Siya, nakipagsinang kanyak. Good luck ka na kayo na to ha. Dakay tirumbing ang tena. Dakay tirumbing ang kasawa. Kaputo dakay nga duhatag pimpinatay. Kalpasan dahil nga ba nagsarita mi kini Maynard ba nung nami naglagto-lagtuak tinalaw sa ragsak. Anong nami? Tinawagan nga dagos ni Annabel. Hello Annabel. Agyaman ka Annabel. I love you. Jun, itun ka nung arot pa nakanal ti kalay sayo kini Loida. Paluapek, amuek, gumanag damat eh. Apek ko na, kahit damat nga kasarta kini Alex. Hiso nga, numaan na lagi din. Agkalay santa tumitin sudhan. Data mo na tagasawa. Idi nga rod maaprobaran manunemi ti annulment ti kasarmi kini Loida. Nagkasardan kini Alex. Insarunumit sumarunong nga bulan, nagkasar kami metan kini Annabel. Idi aba ba nga panao manunemi da kami metlayan kini Annabel tinagasawa. Nagpamilya, nadan ti kabukbukudan nga banay, nga ti agdama ket tallo dagiti anak mi kini Annabel. Maminsan manunemi ket talaga nga kasto ti biyag kinayan. Oren no kayat mo nga surutin tinalintegada na, no adamang guyod kang ka, iti kurba, agkurba ka. Nga magsubli nga tumitlayang tilintagada na, tap na likastakat tong palem, no anya, iti na irit agasat para kang ka. Naragsak, ti pamilya nga binangon mi, kini Annabel, marong nemi, naragsak kami. Kan kastamat tan iti talo, nga anak mi, manong nemi. Agyaman ak unay, ti anos mo nga nangibasa, ti pagkasaritaak, at sabi ko matadamat na ibati nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, karagadipada ka din ngayon. More power to your program, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, June. Thank you, June. Iting ka panagsurat. Maraming salamat kang ka. Elena Sinfuego Lactam Hokube. Thank you kang ka. Kada kayo amin nga nagbuya. Ni Cesar Pablo Bacling. Okay. Mapaglaro ni Gasat ko na Flora Villaborde, Marites Tejada, Elena, salamat na kini Hipona Ryan, meron pa kong dudang thank you, ni J.R. Stabilio Sakli, kahin amin ka nga nagbuya, nga nagdangag, salamat po kada kayon. Saan